Pares po. Init po. Good morning, sir. Pares, boss. Ano yung guto? Pares po. May mami. Ay, hindi po. Ayo. Atin. Mabi daw, mas palo. Pira po. May bariya ka lang. 25 lang. Oh, only 25. Salamat. Senator. Pares.
Chun! Ay, ini ano to? Ano to? Itong sa, ano to? Ate, ano? Ah, Sponsor. Pagputang belt, yung itong first aid. Semi po. Puro doon, puro pala ko doon. Semi po. Pares po. Igdi lang po. Wala akong susunod. Sana maglakaw siya ng San Martin. Patak sa akin. Kasi may nag-trading na lang. Anong gold ka doon? Wala na ako, ano? Nakakapag siguro ko. Ito nga. Sa bali. Puro mo lang sinakantawa. Ano ba? Labalang. Ayun na lang. Umihamay ko pala. Ito garo-hara yung kapatama doon. Kaya kalabang ng gano'n. May kami nalilig na, medyo mandinig-dinig na puta. Luma. Papalit mo mo na lang. Maarapit mo lang ito. 45 na. Okay na. Ito. Yung si Michael ko na nagkakasama. Tama lunes mo. Yan, baka sabay na kayo mataka. Ang tubo. Pepsi Mountain din na lang po. Nakalay pa na dito. Ayun ba ito? Anong pangalan ng Ha? anong pangalan ng
Herbalisate lot. Hmm. Sarong ano daw lang, merinda. Kami tayo, sir. Wala pa dito lang. Paano po ako yan? 45 po. Ay, mayo po. Baso na lang tabi, ma. Dali lang. Dali. 57 Jarus. Salamat. Tapos, ano to? 57 na. Ano na yun? Lemon po. May baril ka tabi isa lang, ano, ng gatos. Wala nyo. 57 po. Wala na pari. 45. Tapos, 12 po ang soft drinks. Ay, kulang pa sa ako. Ay, kulang. Ano gawin? Ay, Diyos. $100 po ito. Balikan ko lang doon. Diyan na lang. Balik ko lang ako dito. Thank you. Hello guys, good morning. Wait lang ha. Medyo busy tayo ngayon.
Tamsak naman guys. Hello! Good morning! Primo Rodriguez, mega love shoutout sa iyo. Salamat sa pagbisita. Lives That's Pinay. Mega love shoutout sa iyo. Salamat sa pagbisita. Thank you. So ayun, pwede po kayong magbaba ng inyong link dyan. And Primo Rodriguez, bibisitahin po ulit kita sa yung bahay or accounts. Thank you sa pagbisita. Ayan.
45 po. Ayan. Salamat. Hello guys, 3,000 viewers and 2,000 viewers. Thank you. Wala nga si boss. Salamat. Nagkaya. Nagpapakalit ko yung mintin. Ayun o. Ha? Nagpapakalit ko kuya. Tulo. Tulo. Wala yung mintin. Salamat sa Land Dutch Pinay. Salamat sa pagtambay and mega love shoutout sa inyong lahat dyan na BG. Ayan, nagtitinda tayo guys. Ayan, ay ako lang pala. So nagtitinda ako habang nagla-live dito sa aking parisan. Bagong Bayan, Sur, Hiburak Road, Naga City. Dito lang yan sa Bicol. Ayan. I'm sure na malayo ka, Ate Lep. Di ba? Nasa ibang bansa ka. So, ito naman si Primo Rodriguez nasa Albay yata to. Albay, Bicol din. Ayan. And salamat sa patamsak nandyan. At maya pag end ng ating live bibisitahin ko rin po kayo. Ayan. Salamat po. At Arin dyan. Dito ba naman ang punta eh. Ha? Sa kaya ka, sa Linggo. Dailugod. At ayan guys, pwede po kayong magbaba ng inyong link dyan. Yung mga nagjaketan ko po noong nakaraang pag-live ko, siguro nasa may mga jacket pa kayo. So yung wala pang jacket, pasensya na po kayo, hindi ko po kayo madja-jacketan kasi wala akong ano tawag dito, another cellphone na pwedeng mag-jacket. Maipang jacket. At syempre kahit wala kayong jacket,
mapupuntahan kayo ng ating mga bisita dito sa live natin. Ayan. At syempre, mega love shout out sa mga kakain dito sa akin. Ayan. Salamat Ate Lef. Sweet dreams. Kung gabi pa dyan sa inyo, sweet dreams. Ayan. Salamat sa pag-BG. At ayan nga pala ay may bago ko makalimutan yan, nagpapa-shoutout si JR Construction Vlog na taga 12:24 AM here. Ayan. Sweet dreams Ate Lev. Ayan, maraming salamat. Ayan, mega love shout out sa aking kaibigan na si JR Construction Vlog na taga Kitang Pasakaw, Camarines Sur. Ayan, and syempre kay Jelans Construction Vlog na kukontrata ng mga nagpapakontrata. Ayan, yung bisitahin nyo po si Jelans Construction Vlog. Marami po kayong matututunan sa kanilang mga vlog. Iyan po si Jelans Construction Vlog. Pares ito. Pares 45 tapos half na rice. Salamat. Ayan guys, bisitahin niyo po si Jones Construction Vlog. Maraming kayong matututunan sa kanilang mga vlog tungkol sa mga construction. Ayan, at si ano ba yan? Si JR Construction Vlog. Ayan. Marami kayong matututunan sa kanila. So ayan, mega love shout out ate. Sa dumaan, ayan, tumingin lang siya. Ayan guys, maraming salamat sa patamsak nyo. And Ate Lef, thank you so much sa pagsuporta sa ating live. Malaking tulong po yan sa akin. Thank you so much. Medyo bihira akong makabisita sa inyong live ate, pero binibisita ko pa rin. Hindi yan maalis ang pagtamsak ko. Medyo hindi na ako nakaka-comment kasi medyo sabagay no? Dapat konting minuto lang naman magko-comment din ako. Next time or mamaya ayan.
Good morning. Hi. Lep was here. Oh my God. Thank you, Ate Lep. Salamat sa suporta, Ate Lep. Almusal tayo, Ate Lep. Kutkinta. Ang sarap. Matulog ka na, Ate Lep. Magpupuyat ka. May work ka pa yata. Nawala na yung mga customer ko. Naputol yung customer ko eh.
Maya-maya siguradong marami na naman. Sunod-sunod na naman yung customer natin. Mami Beef Pares. Ayan. Salamat. Okay lang, ID. Yo! Yo! Ato Leo. Gusto ko yung mga ganun-ganun mga kulit. Yo! Tawa-tawa ka tuloy to. Natawa ko sa ano mo. Yo! Di ka na dumalaw. Yo! Hindi nga ako nakakadalaw. Nagiging busy. Pero dadalaw ako at select. Tama, makikita mo na lang. Medyo pinagkabisihan ko po kasi itong aking negosyo. Kaya kahit nga yung pag live ko, ngayon na lang. Siguro ilang araw pa lang. Ilang araw nang magla-live. Ilang araw pa lang akong nagla-live ngayon. Hello, mega love shout out. 2,000 viewers. Comment. Kung para naman shout out kayo. At para mabisita rin. Pares boss. Ano yung laman? Bakit tabi yun? Anong ganda man daw yung yung tamang Manila, anong taste man, ano? Mananamay kami. Ito na lugar na yun, ay. Ito na lugar. Laguna. Ay, Laguna na eh. Laguna recipe. Amo, hindi ka itong, sustakit siya pa raw. Habok baga kang iba. Dahil aram na. Uli itong, diman? Iyo, papakulaw na talaga. Ang iba, may gusto. Iyo. Ito bagang, Pumatsos na, minsan, mayo man ako ito. Nagbabakal din banana ketchup na may sili. Iyo, yun man talaga to. Tapos, haluan niya kaya na ko. Sili. Ang kaya binabakal doon, mani. Tapos, may barang mangko na harapan ng katagin. Laguna talaga? Palbado. Malapot-lapot pa. Laguna ng Laguna. Ano pa yung ibang Malapot na. Padakol digdiyo. Dakol digdiyo ning habo ning malapot. Sa iba ma'am, kaya gusto mo na. Pig, bawasan ko ang pagkalapot niya. Padakulan digdiyo. Dahil kaya sinda sanay. Kaya binawang sa Di ka pa nag-ano, putak naman. dahil pa, dikit-dikit ang pula, papagista din. Ayun. Dahil pa kahit may dabis sabi mo. Dahil pa kumakabili. Dati, bistado yan, digdi. Yan sa master ni Hal. Kaso nag-iba sa diri, siguro pagkabakal sila sa kanya. Tagalago naman to. Tapos kadakol na baga nagluluwasan. Kadakol na dyan.
Tapos iba-iba na ang namin. Yung ganito yung version, may bago dyan, pero taga Paranaque yan. Kaya kuha niya ang lasa ng Paranaque. Yung diversion doon lang sa ano, may Madorcito. Ako to, dumaan na dumaan niya. Magkatain dumaan na. lang. Yan, si mga haraling Laguna, basta mga haring yan duman, pigdadaranin da ang recipe dito. Duwa lang digdi dati, si ano, barkada ni Tio, tapos si Tio. Tapos nagpangatulo ako. Ay, sabihin mo naman eh. Oo. Iyo tapig, tukdo man sa kuya si recipe. Swerte ko man, Pero mo- tukdo lang. Ito lang, pero nakuha tulog ano. Hindi ka makakanood ng tukdo lang talaga. Iyo. Oras sa bawa. Tutukdoan ka Buwas. talaga. Tutukdoan ka talaga. Ika talaga ang maluto. Iba ba kaya, ang ginigay po, tutuan. Lalagyan nila ng iba, ano, lalagyan ng recipe, ano. Oo. Kaya nag-iiba ang lasa. Talaga Laguna ni, Ang pagtuklo kaya, bakit man ito? Porque may recipe ka na. iyo. Para mo lang, ano, timpla na. Ha? Minsan naiba pa kaya ng ano, ang arena. Ah, May picking arena. iyo. Yung mga picking arena, sa Manila ka ito nagluwas yan. Fake it. Pero hindi, human gano'n, nagluwas man yan. Hindi ko pa na. Puro lang pa nga igdiyo. Pakay pa ka itong mga chicharon. Ayun, nag-ano ako pa yan, hindi. Arabo. Kompleto. Kaso si iba, Arabo. harabo. Kaya si chicharon ko lang kaya, day ko na ano, na palabo. Subo, kompleto yan. Tungog. Tapos si timpla ko sabaw na malapo. Bawasan kita. Eh, pero mawag na namin. Gusto kong ibawasan. Pero para sa kupa, tama na ng lasa, tama ng lapot. Pangit pa talaga kung malapot. Ano? Ayun, dukot sa Doon pa sa pagmalikot. iyo. Pag nag-inom kong malipot na ano, iyon ang mga ano. Tigsusunod ko na si mga gusto ninda ka. Para mas ano. Pero saro na lang dyan kulang. Kulang na ng utak naman. Yun, Ito ka. ano, bat-inbol na. Sabi, bat-inbol, Yeah. paklaman. Dakul pa. Sa saro-saro mo ang tamayo pa nag-ahanap. Nakamasakit yung mga kuha kayan. Oo. Hindi ka mga kuha. Hindi utak. Ito ba sa Manila, burin mo diskarte. Ang utak naman ang ginagamit. Utak ang kuring. Great. Ayot niya ang piriki. Sa bagay, dahil naman yan Dahil marisa na pinaparasa ka ng baka. Kaya ano, ano naman yung lasa kaya magiging ano na ta, nakahalo sa kababalik ba? babad ka. Pero yung pati pa yung babalon doon, naka-plastic yan. Oo. Dahil man yung pwedeng halo sa kanya. Nakaralataw lang yun dyan. Nakaralataw. Ito si gusto kong gibon digdi. Kaso pa, sasaro-saroon ko lang. Siyempre pag nailingin dyan, ano na yan, nakalataw na yan. Yun. Pares. Ay ba? Mga iba naman yan.
propaganda, sobrang ni Star ano sa ano. Iba na. Yung ano, Iba na ang, ano yun? iba na ang lasa. Mapakla na. Pakla na nga. Pag ano. Nag-ikot-ikot ako dyan sa akin. Sige dating nasa BNC yata yun. Ano yun? Holiday ko pa eh. Sabi ko iba na. Mga na. Ang ano, ano? Pwede ko sana, kaso day pa kang na pa. Pangit na. Hindi ba lasang-lasang, Di na. parang mo na pati ang Day na ano yun. talaga. Ang kinalakan ko na lang yung si Carnita. Binayadan. Sayang mo na. Sige, kinakaw. Salamat. Ipasubs mo rin si Sir Idol. Ayan. Sir Idol. Medyo busy si Sir Idol. Ayan guys, magwa 1 hour lang tayong live dahil wala tayong baon na power bank. Kasi nandito lang tayo nagtitinda, baka tayo mag-shutdown. Baka mag-shutdown shutdown ang ating cellphone. So ayan, maya maya bibisitahin ko kayong lahat na nandito nag-comment. Ayan, dalawa. Yung mga nag-comment ang syempre magbibisita ko. Yung mga nagsilip I'm so sorry dahil hindi ko naman nakita yung inyong pangalan. Ayan, kung nakita ko yung pangalan nyo, I'm sure na bibisitahin ko rin kayo. Ayan. 10 minutes tayo ay mag-off na. And maya maya na naman another live na naman tayo. Ayan, maraming salamat sa suporta Ate Lep dahil hanggang ngayon nandito ka pa rin. Ayan. Malaking ano malaking tulong na po yan sa akin sa aking live YouTube channel. Lagi lang. Hindi lang ano. Pares, igdi lang po.
Isa pa, boss. Minsan Ay, Bahala. 50. Thank you. Hello, Mega Miguel, shout out 2,000 viewers. Ayan, pwede po kayong mag-comment sa comment section natin para naman mabisita ko rin kayo maya-maya pag end live natin. So, ayan, nagtitinda tayo ng Mami Beef Pares dito sa Bagong Bayan Sur or Kiburak Road ng the city. Pares.
Paris boss. May mami, 25 lang. Nine. Thank you. Hello guys, pwede po kayong mag-comment dyan para naman mabisita ko kayo maya. Ayan, 3,000 viewers, mega shoutout sa inyong lahat na nandito sa aking live. Ayan. Hindi ko kayo ma-shoutout kasi hindi ko makita ang inyong name. Ayan. Maraming salamat sa pagbisita. Mr. Louie Saibo live sa aking paresan na pinapangalanan kong Mr. Dalisay V. Pares. Yan, nandito lang tayo sa Kiburak Road, Bagong Bayan Sur, Naga City. Thank you. Hello, Quantumin TV, maurag na pamahawan. Ayan, maurag na pamahawan, Bicol ka, pare. Tagasain ka, Quantumin TV. Ayan, yaw lang ko digdiyo sa Kiburak Road, Bagong Bayan Sur, Naga City. Ayan. Yun niyo si Mr. Dalisay Vlog. Ayan. Salamaton na maray. Tagasan Pilipi ka lang. Nagdyan ako, nag-aagi ako dyan. Sa San Felipe lang, idol. Ayan. Quantumin TV, salamat sa pagbisita sa Sakoyang Live. Ayan. Baka gusto mong magbisita digdiyo, magkakankaning sarong pares, tapos mag-take out ka ng mami. Siguro mga mami pang
pasalubong mo dyan sa pamilya mo. Salamat, boss. Pang pasalubong mo dyan sa pamilya mo. Para manamitan maninda ang sa kuyang Mami Beef Pares. Ayan. Diba? Siyempre, maigdi ka. Tapos, ika lang makakan, ika lang makakanapit ka ni. Kaya dapat, mag-take out ka man. Magugustuhan ni Mio kang sa imong mga aki, kung sakaling may aki ka na. Kung single ka pa, sana all. Sana all belo. Ayan. Maurag talaga ni Quantum in TV. So, mabisita ako sa imo sa pag-end gan sa kuyang live niyan. Bibisitahan ko ang sa imong channel para mahiling ko man ang sa imong mukha. Yan, kung sakaling maigdi ka, magpabisto ka na lang. Dahil ko pa nahiling ang mukha mo. Ayan, salamat sa pagbisita sa kuyang channel. Ora at yan lang ano na ako, ma-end na ako medyo ano ni malulubat ang cellphone ko. Salamat man sa imo idol, salamat man sa imo Quantum in TV. Ayan, pwede kang makipag ano dyan kay Ate Lev, ang pinaka main niya. Ayan si Lev, that's Pinay. Ayan, todo supportive, ano yan, todo supportive friend dyan. Talagang ano kanya, papadakulaw ng channel mo kung sakaling siguro dakulaw ng channel mo, no? Quantum TV, mapatabang daw. Mapatabang daw. Siguro dakulaw na ang channel mo. Kung sakali man dakulaw ng channel mo, mapatabang daw. Ayan. Pwede kang makipag dukutan dyan kay Ate Lev, Dutch Pinay. Dutch Pinay. Yan. Super supportive friend yan na hanggang hunyan yaon siya dyan, nakaantabay ang sa iyang channel. Day pa man ay duyid day ko pa kaya nabibisita ay saro lang ang gamit kong cellphone mahiling ko yan, oro at yan screenshot ko para magamon ko ano na yung screenshot kanin. May screenshot yan. At yan, mabisita ako sa imong channel. Bako sa harong mo. Mabisita ako sa imong channel para mahiling ko ang sa imong mukha, pati ang sa imong subscribers. Pwede ta ka man matabang mas kadikit sa subscriber. Yan, pwede tagang matabangan. Maski kadikit lang. Kadikit lang, tayo ko. Yan, si Ate anong pangalan? Ate Lev, si Ate Lev, nasa ibang bansa siya, nagla-live siya. Oral daw. Araw-araw nagla-live yan si Ate Lev, Dutch Pinay. Yan ang pinaka main channel niya. Ayan. Malaki ang maitutulong niyan sa channel natin. Kung sakaling maliit pa ang channel mo, Quantum TV. Ayan. Sa kuya nasa ano pa man lang, sa Biton pa, nasa 2,000 pa man lang ang sa kuyang subscriber. Need ko ning watch hour ang need ko. Ayan, medyo napapasiram ang sa kuyang
remate ako kani lobat. Lobat ni Urachan. So ayan na ligpit lang muna ko kung mga kinarakanan kung sa kuyang customer. Shout out Quantumin TV na taga San Felipe, Naga City. Yan. Bisitahon ko nindo. Yan. Iyo, bisitahon ko si Lex. Ayan. Bisitahon mo siya. Tabi bisitahon ka man niya. Magbisitahan ka mong dua. Ayan. Magpabisto ka lang Quantum TV na ika ang nag-attend sa kuyang live. Laganan mo na lang ning Mr. Dalisi Vlog sa hurihan. From Mr. Dalisi Vlog ang ilag mo sa imong comment. Mag-comment ka para mabisita para maaraman niya na kung saan kang haling live. Ayan, pangaranan mo sa hurihan. Bastos. Ayan. Nakubanan ako. So ayan, magliligpit muna ako ng mga kinainan ng aking mga customer. Wait lang. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yahoo. Happy Sunday sa inyong lahat dyan. Ayan. Ano ba ito? 8, ano pa lang pala? Kala ko tanghali na. 8:11. Kala ko tanghali na.
Wala po ng tabi. Ayan. Good morning. Po. Mami. Mami, may rice. Ano lang. Yan ang gusto ko sa araw eh. Buffet to. Araw-araw na, kaya ito si Babay sa akin. Parang. Nagkatulungan din lang sir eh. Saglit ang gano'n. One second. Araw. Tayo iba din. Kapatid. Thank you. Mami, pera po. Hello. Aris ka. Mami na, mami. Lalabas na presento. Maluto pa. Dua. Lahat ng mga politiko. Pinababantay ito mga... Maski Domingo ano. Ayan guys, medyo maya-maya muna ako mag-end live kasi sayang naman nitong mga customer ko na hindi mabibidyoan, di ba? Ayan, mega love shoutout. Uy, OFW ako. Mega love shoutout sa iyo. OFW ako. Kamusta? Ayan, meron tayong bago. OFW ako. Yan si Quantumin TV. At sino pa ba? Si Quantumin TV. At ito si Primo Rodriguez. Ayan. Meron tayong bago si Primo Rodriguez and si Quantumin TV. Ayan. Si Atlef, I'm sure na lagi mo siyang nakikita. At lagi tayong nandoon sa kanyang live. Live. Huwag mong sabihin
Narito ako. Ako na. Dito sa mundo walang katiyakan. Ako na. Ikit ka. Ikaw paglalakbay. Sa mundo Peto nga na na kasing auto ka kay water jug eh. Yakol. Ayun guys, mag-e-end na tayo dahil malapit na malubat. Ayan, maraming salamat sa lahat ng bumisita sa aking channel. Thank you, bye bye.